mahambal gid nga mag-iloy sila Bombodan. So na-claim na sila kag ti ang isa diri Bombodan si Rodan Montero may-ari ini siya sang kaso bala no? May warrant of arrest na siya Bombodan. Ang iya sining kaso illegal possession, manufacture, acquisition of firearms, ammunition or explosives. So 10591 na siya Bombodan. Oo. So amo na ang nakuha ta nga update regarding sining mga biktima o I mean ang mga napatay ng mga NPA no kagapon nga adlaw sa engkwentro. Okay. Bombodan pamatian ta ang pahayag ni Police o I mean ni Lieutenant Colonel of Philippine Army no si William Quesada. Ngayon, pagdating doon sa hospital, Opo. ngayon, na-identify siya ng mga pulis na si Roldan Montero, NPA din to, na may existing warrant. At saka may kamag-anak din na nag-confirm na siya nga ay Roldan Montero. So yun lang naman yung change doon. Kasi sabi ko nga, isang verification based doon sa, may kasama kasi yung tropa natin na former rebels din. Siya yung si Ernie Hacoldi yun, yung isang namatay. Kasi during encounter, parang nakita niya So siguro kasama doon sa isang takbo. Yung namatay ay kamukha lang pala din. Pero itong si Ernie Hacoldi, nakita din doon. According sa parang nakita niya. So siguro isa 'yun sa nakatakbo siguro. Ito po yung lalaki, sino po yung nakakilala sa kanya? Yung pulis po at saka yung pamilya? Kamag-anak niya na official. Anyway, nandun naman na sila sa Purinarya doon. Ang lalaki po, no? Ano po yung mga mga kaso niya po? In possession of firearms, illegal possession, manufacture, and acquisition of firearms. Kasi nakita ko pinicturean yung warrant niya. Bombodan, si Bombodan, no? Si Ernie Hacoldi, isa man gid ka NPA member. Okay. No? Sa clarification, ta isa siya ka NPA member, kag-abi lang sang former rebel, siya to kagapon ang napatay pero amo nigli si Rodan Montero. Pero ning duwa niya, ano NPA gid man ang babae? Yes, Bombodan. Ining duwa ka mga kulbing ini? Ang Bombodan regarding sa kay Hacoldi nga isa no sa kay Chavi, NPA ni siya. Kag ang isa ni nga si alias kay Bombodan kay nakita nga nagadala ni siya sang flag. Pero kung na gid bala, i-confirm ta pagid more no kay sa initial information sa na pa membro sang NPA. Dason Bombodan sa dugang pagid nga information ining mga grupo nga ini no nga naka-encounter sa aton sining mga kasundalohan kagapon dira sa Canlaon City. Balim sa La Casillana, kahit sa Mespedilla, may mga activities sila allegedly involved sa mga atrocity or violence na ginahimo dira sometimes 2018 and 2019. Man sa Barangay Quintin Remo, dira sa makagahay kagapon kung sa diin gintabo ni o kung palusot ni ang bangkay sa tatlo Bombodan sa Banuatang Moises Padilla. So paano ni gin-extract kagapon ang bangkay bali gin-manual gin-extract dito tapos gindala sa lugar nga may pwede na pagakargahan sila hasta makalabot sa barangay nga sa dito kamo nagahulat kagapon na Bombo Grace? Bali Bombodan ang mga bangkay nga ini dugay sila makuha. Actually, may nagsulod ito nga sa lakyan, sa kabilog. Pero nagbalik kay hindi kaya bala ang area, magsaka pa. And then, after mga pila ka oras, siguro ka oras, Bombodan, nagsulod ining isa ka sa lakyan nga iya ka 62nd ID, kaya mo ni ang nagdala, Bombodan, pabalik or kung pagwa sa area, dala ning mga bangkay. So, posible, nga gintabo na lang nila kay basigin lakat lang kay mabudlay-budlay dito ang area kay taas ng daan. Amo gani man so gintuwang-tuwangan ini nila guro kagaging karga to sa lakyan sang army. Yes, Bombodan. So bali
mga ano gid exactly oras to nag-abot sila gapon na Bumbo Grace? Mabadan sa pag-recall, mga quarter to 6 na. Quarter to 6 ka naghalin o kung nakagwa sa bahin, no, sang barangay Makagahay, Oo. mga 6 p.m. na. Sus, ang dalan dito kung hindi niya 4x4 ang imo nga salakyan na hindi niya makataklad to Ang dalan mabadan, in fairness, sementado, but may arang apart Ang pakatuya sa rough barangay, road, proper. utod-utod pala. Oo, utod-utod ang dalan. Aha. So, sa bahin Pero may mga dalan nga ang pakadto na siguro dito sa area nga sa diin may inkwentro. Amo to siguro ya ang do hindi gid maagwanta agyan. yes, mabadan, dito sa nabahin sa encounter site, hindi na to siguro sementado. Lain na tong alagyan. Pero Sa at Guasa. least sa inyong experience gapon pagsaka dito sa barangay nga aran na sa putok-putukan sa bukid, at least may mga simentado pa man nga dalan. But singaron nga may ginahimo gid man ang aton gobyerno para nga mapakayo ang ginatawag nga farm to market road. Yes, pamadan. Kanami ito sang alagyan nila, although bala may part lang nga dululugon, no? Ang kataas, gid. Kung taklaron mo, kag kung dulugon mo, kadalom, gid, no? So, mas nami, no? Kanami isang ila nga area, kay ato sa barangay hall, pamadan, which is pasulod na siya, simentado, gid. Aha. Okay, ato lang tong mga kwana, ato mga hindi lang gid maagyan, atong pangadto lang gid sa encounter site kiti syado na gid man kaligwin tong lugar mo. Yes, pamadan. Bali, local shortcut bala, no? Kay kung dito pa sa bahin sang kanlaon, gid bala, no? Kabudlay. So, amo tong pinaka-conducive nga area, ang lulupsan bala nila dito sa barangay Makagahay, sa Banwa, sang Moses Padilla. Aha. So bali sa bahin to sang mga soldado gapon wala to sila sa way to sa may nasamara no sa enkwentro. Wala, pamadan. Actually, mga soldado may mula lang tawon, kaya nakita taman sila kagapon nga naghawas man sa area, Oo. man. Mga bataon pa, bumudan. Okay. Mga bataon, hindi nga mga soldado, no, sang si Second IB, ang naka-enkwentro nila kagapon. Aha, pero anong siyang ano itsura ya sa mga soldado pag taklad na nila pagbalik? Hindi, bumudan, basta man sang ulan, no? Dason, syempre, ang balhas ang ulanan samo na. Aha. So, hindi mo na to sila masapak na bumudan, kay nagmayang hapon, man kita sa ila dito. Tango-tango lang sila. Aha. So mayo kay Waisang may nasamaran sa bahin sa mga soldado. Wala, gid bumudan, complete na sila nga nakabalik, no? Kaga mo lang to, ang tatlo ka mga NPA members ang napatay gid. Ano kuno ni ang balay nga sa diin na dito ni nagluntad ang enkwentro? Ano ni ang balay nga hukmungan to? Residential gid man to kung ginhimo lang to yang palawayan sa NPA. Initially, bumudan, kag wala pa gid ma-confirm kung ano man gid to, no, ang balay, kung ila gid man to balay, kung dira gid man sila gatin reperme. Kay Oo. gasaylo-saylo na sila sang balay bumudan, hindi lang na sa amon nga balay sila katinir, kundi may ara pa gid sila sang ginatiniran. Aha, so bali kuan lang ina siya daw bali ila lang yabi nga ginapatindog lang dira para puno pahuwayan nga way gid man abi sa may nagatender permanente kada adlaw nga dira gid naga pangabuhi. Posible na bumudan, kay ang area man bala, di malaylayo man sa ibang nga mga kabalayan. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Grace. Yes, bumudan na mo ng update nga nagikan sa 62nd Infantry Battalion. Ini si Bombo Grace, yung labatong nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton ti amo ni ang pag-follow up kagapon mga kabadan sa patrol si Bumbo Dennis Rubica kag Grace Lynn Lubaton nagapadulong dito sa area. Daw nga sa diin dito nagluntad ang enkwentro hindi gid man dito sa pinaka-area gid. Pero dito sa barangay, dito na sa Moises Padilla, nga sa din dito ginadala ang bangkay kagapon para mapapanaog. Kag makita man ang sitwasyon daw sa area, daw makita ninyo sa aton nga FB live kag posible no ginalantaw nato natong balay natong sa litrato nga nakita nyo di nagluntad ang enkwentro. Ini ginimo lang niya nga balay-balay sa sini mga armadong grupo kay ila lang ya ginahukmungan do ila ginahimo blang hideout. Galing kay tiba naka timbre kag amo to gin operate sang
mga katapusang sa aton nga mga militar, tapos ang 62nd Infantry Battalion, kaya mo may may napatay nga 3 ka persona, 2 ka babayi, kaya 1 ka lalaki. No daw asod-asod na nga mga operations kaya enkwentro nga nagluntad, may managkalamatay banwa sa bahin sa New People's Army. Kaya nga masubo-subo pa sila diri, kadamo gali sa mga kauturan naton ipang recruit mga kabataan, mga hubinis pa, kag mga kababayinan pa ini. O nga ara karon nagasulod mga kabyanan sa hublag. Kag hindi na basta-basta yang membro, mga hangaway pa ini nagabitbit ya sang long arms, nagabitbit ya sang Armalite. So nagligat to may napatay man sa enkwentro nga hubin pa man to, nga maayo magining pangabuhi sang pamilya sila dito sa Cebu. Ang mga ginikanan wala gikibalo nga ara nagli sa kabukiran ang ilang bata, kailain man ang paglisensya sa paglalakat sila. Igo na lang yan na hibaluan nila sang napatay na sa enkwentro ang ilang sila bata ng babayi. Tisang kagapo no, may isa naman to ka 18 anyos pa lang. Imagine nyo na 18 anyos. Sa kalinghod pa yung paminsaron, nagsulod ya sa New People's Army, nag-rebuildi ang utok. Siguro isa ini ka-challenge man sa aton nga militar, sa aton gobyerno, nga kung dasig mag-recruit, maayo magpang-recruit ang NPA sa mga gusto nila mag-membro sa ilang nga grupo. Dapat ang gobyerno dasig man niya mag-counter sa ilang nga recruitment. Mas supog ya ang NPA sa pagdoktrina sa utok sa mga kabataan. Ti ang gobyerno may aras ang nagakigo nga resources. Sobra gani nga resources. Pwede gid mahimo ang gusto himuon. Ti nga hindi naton ma-counter ang ginahimo nga recruitment sa New People's Army. Nga hindi naton mahimo yang kondisyonon ang utok sa mga kabataan. Nga ang mga paghimakas nga ini no, sa New People's Army madugay na niya paghimakas. Bisan sino pa magpungkong ang presidente, amo lang niya po nila singgitan. Para yun sa mga ginasinggitan, sa mga nagrally sa dalan, way nasang may pinakakampiyon yung presidente ang magpungko sa Pilipinas mo. Kaya ang tanan may diferensya, ulo nga okay man nga i-redress nato ng mga kung ano mga diferensya sa gobyerno, pero sa kung mga pamagi, hindi man nga alsa kay mo ya mga bitbit kay mo sang armas kay kontraho mo yung gobyerno. 1 minuto na bilin kabagangan kita stag ng alas 12 sa ato na pagbalik banwa. Mangin ko po na nato ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News. Standby. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok. Sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hulyo 27, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong serbisyo ng power transmission na nanatiling nasa normal sa kabila ng malakas na lindol ayon po yan sa NGCP. Si Pangulong Marcos naman nagkansela ng ilang aktibidad para asikasuhin ang pagtugon sa pinsalang dulot ng magnitude 7 na lindol sa Luzon.
Samantala, linya ng mga tren sinuspindi kaugnay pa rin dito sa naganap na magnitude 7.3 na lindol. Ang mga staff sa Senado naman balik trabaho na matapos mag-evacuate kasunod ng lindol. At isa na po yung naitalang namatay doon sa Cordillera Region dahil pa rin sa naturang lindol. Ang driver naman ng pamilyang Furigay hindi pa rin makakain at makatulog dahil sa nangyaring shooting incident sa Ateneo de Manila University noong linggo. Samantala, halos sa 500 individual daw inilikas dahil sa biglaang pagbuhos ng ulan doon sa Davao City. Mamaya sa ating international news, ang Biden administration gumawa na ng paraan kaugnay sa ginawang pansamantalang pagputol ng Moscow sa supply ng enerhiya sa European Union. Sa atin pong sports balita, itong Miami Heat moving ahead na raw sa kasalukuyang team kahit interesado ito sa mga ito sa trade package sa Nets star na si Kevin Durant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iniulat nga po ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nanatiling gumagana ang mga serbisyo nito sa kabila ng malakas na lindol na yumanig doon po sa Abra at naramdaman maging dito sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Ayon sa PVOX naganap ang magnitude 7.0 na lindol dakong alas 8:43 sa kaninang umaga lamang sa silangan ng Lagangilang doon po sa Abra. Ito ay may lalim na 25 kilometro. Nauna nang sinabi ng PVOX na 7.3 ang magnitude itong lindol. Ang lindol na tectonic ang pinagbulan ay naramdaman itong intensity 4 doon sa Quezon City. Inaasahan ang pinsala at aftershocks dahil sa lindol ayon yan sa ulat ng kagawaran. Samantala, ang Pangulong Marcos mayroon na daw kinanselang ilang aktibidad para asikasuhin daw tugunan itong pinsalang dulot ng magnitude 7 na lindol. Dito po yan sa Luzon. At may report si Bombo Dennis Samito. Ipinagpaliban muna ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang ilang nakahanay na aktibidad para sa araw na ito upang bigyang pansin at tugon yung concern doon sa mga lugar na pangunahing naapektuhan ng tumamang 7.3 magnitude na lindol. Nakalauna naman ay nilinaw ng PVOX na ito ay nasa 7.0 magnitude. Diyan sa Northern Luzon ay mas malakas ang naramdaman habang sa iba pang parte ng Luzon region ay mas mahina na lamang. Kagaya sa Metro Manila, intensity 4 ang ilang lugar at intensity 3 naman dito sa may Southern Metro Manila area. Kaugnay nito ay sinabi ng kalihim na si Trixie Cruz Angeles na mananatili ang monitoring ng Pangulo kaugnay pa rin ng epekto ng nasabing sakuna. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Right now, nakatutok siya dito sa ating disaster relief and response. Ngayon pa lang po dumadating yung feedback natin about the extent of the damage in certain areas. So the President will most likely put this as his priority and most likely might cancel certain appointments. Ayan, ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Una nga rito, Bombo Gerald, ay nagpatawag na rin ng pulong ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa pamamagitan ni DOST OIC at Undersecretary Renato Solidum Jr. upang i-discuss yung tungkol sa idinulot ng naturang lindol at dito ay inilahad niya na may mga posible pa na mga karagdagang epekto dahil tuloy-tuloy pa yung mga aftershocks matapos ang magnitude 7 na pagyanig. Narito ang paglalahad pa ng mga impormasyon ni DOST OIC Renato Solidum Jr. So far na ating nakikita, ang kumilos po ay most likely ito yung Abra River Fault. Ito pong fault na ito ay known active fault na posible talagang kumilos
at nasa range ng expected nating earthquake, yung mga major earthquake events like magnitude 7. So far, ang nai-report ko sa ating intensity 7 sa Buklok at Banabo Abra, intensity 6 sa Bigan City, Sinaid City, Bantay at San Esteban, Ilocos Sur, Lawak, Pangasinan and Baguio City, and intensity 5 sa Magsingalan, San Juan, Ilocos Sur, Alamino City at Labrador, Pangasinan, Bambang, Nueva Vizcaya, Mexico, Pampanga, Concepcion at Tarlac City, Tarlac, sa City of Manila and City of Malabon, kasi nga malambot ang mga ito. Intensity 4 naman sa Marikina, Quezon City, Pasig, Valenzuela, ganoon din sa Tabuk, Kalinga, Bautista at Malasaki, Pangasinan, Bayongbong at Liani, Nueva Vizcaya, Giginto at Ubando at San Rafael, Bulacan at San Mateo, Rizal. Intensity 3 naman sa Bolinao, Pangasinan, sa Bulacan, Bulacan, Tanay, Rizal. Intensity 2 sa General Trias City, sa Cavite at Santa Rosa, Laguna. Marami pa pong mga bayan dapat ang maisakop natin. At sa mga instrumental intensity naman po, ay although na-report ng ating mga kasama sa Bigan na intensity 6, yung instrumento naman ay nagsasabi na intensity 7. From Bombo Radio. Yes. Si Bombo Dennis Hamito po from Bombo Radio Philippines. Ang itatanong lamang ho namin, may mga kumakalat ho kasing impormasyon, Director, na posible raw may tsunami pero wala pang box kung ano ba talaga ang abiso. Meron ba tayong asahan na posibleng senaryo ng tsunami after that 7 or magnitude 7 earthquake, Director? Wala po kaming ina-announce na magkaka-tsunami o tsunami warning. Wala po inaasahan. Una-una, bakit? Nasa lupa ang fault, inland. No? So hindi niya po mapapaangat ang seafloor sa ocean para magdulot ng life-threatening tsunami. Ngayon, posible din naman po na dahil kumilos ang lupa, yung dalampasigan sa gilid, yung tubig niya minsan, lalo na kung may mga enclosure, mga coves or bays, ay pwede niya magalaw parang palanggana na magkakaroon ng oscillation. Pero hindi po yan tulad ng buhalang mga tsunami. So huwag po sila mag-alala doon. Yan ang tinig ni Director Renato Solidum Jr. ng PBOX at siya rin ang officer in charge ng DOST at yan ay may kinalaman pa rin doon sa magnitude 7 earthquake. So ang paglilinaw ng PBOX ay sa magnitude 7 ang tumama dahil nga doon sa iba pang mga data na napagkumpara mula doon sa initial report na 6.9 magnitude and then 7.3 magnitude. So nag-stabilize doon sa data na 7.0 magnitude ang naturang pangyanig at hindi raw major tsunami ang posibleng mangyari, bagamat maaari na magkaroon ng pagtaas ng level ng tubig dyan sa mga dalampasigan sa Hilagang Luzon, Bombo Gerald. Oo, sapagkat sinerge natin dito kanina yung Lagangilang patungo doon sa pinakamalapit na baybayin ng doon sa Ilocos, Bombo Dennis, nasa 56.7 or 56.9 kilometers yung layo niyan. So kapag ganyan kalayo, so maliit lang pala yung chance na magkaroon ng tsunami, Bombo Dennis, dahil yung dalampasigan dito sa Narvacan ay ganyan kalayo doon sa pinangyarihan ng lindol, Bombo Dennis. Yes, but meron din mga impormasyon tayong nakalap galing sa lalawigan ng La Union na umurong yung level ng tubig area ng Luna, La Union at merong paggalaw doon sa level ng tubig. So ingat-ingat pa rin tayo kahit sinasabi na walang tsunami warning, pero syempre dahil may mga aftershocks pa ito, hindi lamang yung lindol mismo yung kinakailangan nating paghandaan, kundi pati na yung iba pang mga epekto katulad nga ng tsunami at yung liquefaction, Bombo Gerald. Sapagkat pag sinabing liquefaction, may mga lugar na lumalambot ang lupa, nagkakaroon ng malaking tsansa na magkaroon ng pagguho pagka may mga ganitong insidente dahil lumalambot ang lupa, maski bato ay nangangahulog yan pagka mga ganitong pagkakataon dahil yung tubig nanggagaling sa ilalim, lumalabas doon sa ground area kahit wala naman, malayo naman sila sa body of water, nangyayari pa rin yan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis, sige, marami pa tayong update dyan mamaya sapagkat mayroong ilang lugar din na talagang matindi yung epekto nito, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio.
Bombo! Dito naman po sa National Capital Region, pansamantalang sinuspindi kanina yung operasyon ng mga tren at riles sa Metro Manila at ito'y dahil na rin sa safety check matapos itong 7.3 at naging 7.0 na magnitude na lindol na yumanig doon po sa Abra. Pansamantalang itinigil itong mga tren ng MRT Line 3, LRT 1, LRT 2, gayon din yung linya po ng PNR bandang alas 8:44 ng umaga. Sinabi po yan ng mga operators sa magkahiwalay na pahayag. Niyanig din ng lindol ang MRT3 main line na naramdaman sa karamihan ng mga lugar sa Luzon. Sinabi ng pamunuan na mayroong patuloy na pagtaas ng lahat ng mga pasilidad at sistema. Inihayag po ng Department of Transportation na ang pangkat ng safety at engineering ay nagsasagawa na rin ng mga pagsusuri sa kaligtasan, lalo na po sa mga riles ng tren. Yan nga po, at matindi yung epekto nito maging dyan sa Senado. Kanina nagsilabasan po yung mga senador at mga empleyado dahil pa rin dito sa naganap na lindol. At pa-report si Bombo Raymond Tinasa. Yes. Yan, Bombo nagkaroon ng mga ito kanina ay Bombo Gerald ay maaga na nagsipasukan kasi, so nasa loob na ng gusali ng GSIS actually kung sa itong tanggapan ng Senado, at dahil nagkaroon ng malakas na paglindol ay napilitan lahat yung mga kawani, mga staff ng mga senador dito sa Senado na nagsilabasan bago mag alas 9 kanina. At kasama rin sa kaninang maagang dumating ay itong si Senator JB Ejercito. At after naman yan ay unti-unti na rin na nagsisibalikan. So lahat talaga ay nagkaroon ng nasunod naman yung ipinapairal na protocol sa kung paano lalabas ang mga tao sa establishmento kapag nagkaroon ng paglindol, Bombo Gerald. At talagang lahat pinalayas o pinalabas ng mga kawani ng Senado. At as of 10 a.m. ay nagsagawa ng clearing o kaya inspection doon sa mga gusali, mga tanggapan, lalo na yung mga, kumbaga yung pinakapundasyon ng Senado, at napansin naman na walang masyadong problema, at kanina rin mga 10:30 ay balik na sa kanilang mga tanggapan yung mga kawani, mga staff dito sa Senado. At ngayon ay wala namang abiso o announcement pa ng anumang suspensyon ng trabaho ng mga manggagawa dito sa Senado. So sa ngayon, Bombo Gerald, sa ating mga tagapakinig, mga nag-antabay din mga kaganapan dito sa Metro Manila, dito sa bahagi ng Senado ay balik normal na ang trabaho matapos mag-evacuate ang lahat ng mga manggagawa kanina dahil sa malakas din naramdaman natin na paglindol. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Akit tayong Baguio City, may napabalita kanina, napaulat, mayroon na daw isang namatay dahil pa rin sa naturang lindol. May kumpirmasyon na ba dito? Bombo Radyo Baguio, Bombo Jordan? Yes, Bombo Gerald, dalawa na ang nailistang namatay dito sa Cordillera Region dahil pa rin sa malakas na lindol kaninang umaga. Una dito, naitala ang isang casualty sa La Trinidad, Benguet, na ayon kay Director Albert Mogul ng Office of the Civil Defense, ang namatay na biktima ay isang construction worker na naipit sa ginagawang bahay o gusali sa Buyagan, La Trinidad, Benguet. Nako. Ang pangalawang casualty ay nailista sa Kalinga na isang construction worker din na gumagawa ng rock netting activities sa Balbalan, Kalinga. May isa ding estudyante sa St. Louis University na tumalon sa ikalawang palapag ng kanilang paaralan na agad naman itong naitakbo sa pagamutan. May iba pang naitala na injuries o mga taong na-injured, Bombo Gerald, sa iba't ibang parte ng Cordillera na ngayon ay kinoconsolidate ng Cordillera Region. Nagsuspindi na rin ng pasok ang Baguio City LGU, probinsya ng Benguet, Abra, Kalinga, Ifugao at Mountain Province. Sa sitwasyon ng mga pangunahing kalsada dito sa Cordillera Region, sarado ngayon ang Cannon Road
dahil na rin sa mga naitalang landslide at rock slides. Ganun din sa iba't ibang lugar sa Benguet, partikular sa Halsima Highway at iba pang karatig na bayan sa Benguet. One lane passable naman ngayon ang Marcos Highway sa mga bisita o turista na gustong umakyat sa Baguio City. Sa Mountain Province naman, isang SUV ang nasira sa bahagi ng Mount Data Cliff ng Halsima Highway pero wala namang naitalang casualty. Nakakaranas naman ngayon ng power interruption ng ilang bahagi ng Mountain Province dahil na rin sa pagkasira ng dalawang substations ng Mountain Province Electric Cooperative o MOPRECO. Apektado rin sa power outage ang sinusuplayan nito na ilang bahagi ng Tinglayan, Kalinga, pati na rin sa Cervantes at Quirino, Ilocos Sur. Ilang private at government buildings naman ang nakitaan ng mga bitak sa Mountain Province. Kasabay nito, Bombo Gerald, anumang oras ay darating ang mga helicopters ng Philippine Air Force at ito ay lalapag sa Luwakan Airport para gamitin sa isang rapid assessment sa mga lugar na malubhang tinamaan ng lindol. Una rito, sinabi ng CDRRMC na tinatayang intensity 6 ang lakas ng lindol na naramdaman dito mula sa 7.3 magnitude na lindol sa bahagi ng Abra. How is that, Bombo Gerald? Bombo Jordan, dahil talagang matindi yung epekto. Yung pinapakita ba dyan na bato kanina, yung sa Atok ba yan, yung half tunnel ba yan, yung bumigay, Bombo Jordan, o sa Marcos Highway? Sa parte na ito ng Halsima Highway, Bombo Gerald, dahil itong parte na ito, dito yung talagang grabe din yung nangyaring pagguho ng lupa dahil na rin sa mga malalaking mga tipak ng bato na nahulog sa taas ng bundok, Bombo Gerald. Okay, so ang malinaw ngayon yung Cannon Road sarado. Marami bang landslide ngayon dyan sa may Cannon Road dahil napakatagal ang tanda na rin ng kalsada na yan, Bombo Jordan? Roger that, Bombo Gerald, yung Cannon Road ngayon, napakarami ang naitalang mga rock slides mula Camp 1 hanggang sa Camp 8. Kaya ngayon ay hindi na muna ito pwedeng gamitin ng mga motorista. At ang ginagawa ngayon ng DPWH kasama ang iba't ibang mga local government units ang clearing operation hindi lang sa Cannon Road kundi na rin sa iba't ibang bahagi ng Benguet, Bombo Gerald. Okay, Bombo Jordan. Yan pa rin ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Jordan Tablak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita, authentic opposition representative Edsa Lagman binatikos ang House leadership practice hinggil sa pagpili ng minority leader. Ang House Engineering nagsagawa naman ng inspeksyon matapos ang nangyaring lindol. Mga empleyado inilikas muna. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Binatikos ni Albay 1st District Representative Edsa Lagman ang kaugalian ng pamunuan ng Kamara sa pag-anoint ng minority na sinasabing ginagawa nitong nakakahiyang komedya ang demokrasya. Kahapon, nagbigay ng kanyang counter-sona speech si Representative Lagman bilang miyembro ng authentic opposition. Disappointed si Lagman sa House leadership kung paano sila pumili ng majority sa minority leader na ayon sa mambabatas na isang convenient adjunct of the majority coalition. Gate pa ni Lagman na siya isang opposition member ng Kongreso na hindi behold sa majority at nakahandang ibunyag ang anumang mga expose ng administrasyon. Kinontra naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan ang mga naging pahayag ni Lagman na kanyang ginagawan na tinawag niyang unparliamentary. Sinabi ni Libanan na walang provision sa 1987 Constitution or the House Rules kaugnay sa opposition. Ang mga miyembro ng minority bloc sa Senate at House ay kinukonsiderang members of the opposition dahil sa hindi pagboto sa winning candidate for speaker. Nagbigay si Lagman ng kanyang punto at solusyon sa economic recovery, agricultural woes, government right-sizing, labor concerns at territorial dispute sa West Philippine Sea. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Representative Edsa Lagman kahapon. Honorable Majority Floor Leader, for recognizing this representation to deliver the counter-sona from the authentic opposition in the House. Bomboan.
Gerald, no? Samantala, agad namang in-evacuate ng pamunuan ng House of Representatives ang mga empleyado dito kaninang umaga nang maramdaman ang pagyanig. Agad na nagsagawa ng inspection ang mga tauhan ng House Engineering sa mga structures sa loob ng Batasan Pambansa Complex. Nang makitang okay ang mga structures, agad pinabalik sa kanilang mga opisina ang mga empleyado. Inaabangan din natin ang pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco kaugnay sa kanilang isinagawang assessment. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Hindi pa tuluyang naka-recover mula sa pagkabiglaw shock ang driver ng pamilya ng napatay na dating alkalde ng Lamitan City na si Rose Forigay. Ito ay kasunod ng insidente ng pamamaril noong Linggo sa Ateneo de Manila University Campus sa Quezon City na ikinasawi ng 3 katao, kabilang nga si Forigay. Sinabi ng driver na itinago muna ang kanyang identity ay hindi umano siya makakain at makatulog at wala rin siyang panlasa. Bukod pa kay Forigay, napatay din sa insidente ang kanyang executive aide na si Victor Capistrano at ang security guard ng university na si Genevieve Bandiala. Ayon pa sa driver na halos 7 taon nang nagtatrabaho sa pamilyang Forigay, ibinaba pa lang niya sa Ateneo Campus ang dating alkalde at anak nitong si Hana nang marinig ang mga putok. Una raw niyang inisip na ang mga tunog ay bahagi ng seremonya ng pagtatapos na magaganap. Nalaman daw niya na binaril si Forigay nang makita niya si Hana na niyakap ang katawan nito at umiiyak. Ang driver pang nagdala kay Hana na binaril din sa hospital. Nasa stable na kondisyon siya ngayon, ngunit kakailanganin ng pangalawang operasyon. Ang sinasabing gunman naman na si Dr. Chow Tiao Yumol ay inaresto ilang sandali matapos ang insidente. Naisampa na rin ang mga kaso laban sa kanya. Tinukoy ng pulisya na personal na sama ng loob ang motibo sa likod ng pamamaril. Abangan natin mamaya, marami pang update dito sa naganap na lindol dito sa Luzon ngayong umaga. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. May mga update pa dyan sa vegan dito sa naganap na lindol. Kaninang umaga po yan. At nasa linyang Bombo Radio Vegan, Bombo Ronald. Yes, Bombo Gerald, kagad namang ipinag-utos ni Ilocos Sur Governor Jerry Singson ng suspension sa lahat ng trabaho sa buong lalawigan kasunod ng magnitude 7.0 na paglindol na sumentro naman sa Lagang Ilangabra. Ramdam sa buong probinsya, maging sa loob ng studio ng Bombo Radio Vegan, ang lakas ng pag-inig na reported intensity ay intensity 6, particular sa Vegan City, Sinae sa may bahagi ng Bantay, San Esteban sa Ilocos Sur, Lawa, Pangasinan at sa may syudad ng Baguio. Walang supply ng kuryente dito sa probinsya at ngayon ay kasabay na rin ito ng pagsasayos ng mainline ng kuryente at nagpaalam na rin ang Ilocos Sur Electric Cooperative na ayusin nila ang linya ng kuryente sa mga susunod na oras. Sa lakas ng pag-inig, Bombo Gerald, ay nasira ang ilang mga sources pa sa lalawigan, particular dito ang pamusong bell tower na sa makikita niyo naman kung gaano kalakas yung pag-inig at yung sa may bahagi ng St. Paul Metropolitan Cathedral dito sa siyudad ng Vigan. Maging ang mga ancestral houses sa may bahagi ng Calicrisologo ay wasak at nagkapit-pilat na rin. Ang mga residente naman sa mga malapit sa dagat ay biglang nagkagulo kanina matapos tumaas ang tubig dagat sa kanilang mga lugar. Mga wasak na at mga natabon ng kotse, bumuong bahay, nagkapit-pilat na tulay, ang bumuhat sa mga rescuers sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Maging ang mga pasyente sa Ilocos Sur Provincial Hospital Gabriela Silang at Norte Doctor Hospital at maging dito sa Metro Vigan Cooperative Hospital ay pinalabas kanina pag yung kaninang alumindol. Gumuho rin ang bahay ng isang senior citizen na si Dora Tabuan sa Barangay Calautit sa bayan ng Santo Domingo.
Sa bayan naman ng Santa, may 600 mga katao ang pasamantalang inilikas at ngayon ay naandun sila sa Santa Central School. Postpone din ang nakatakdang graduation bukas dito sa University of Northern Philippines base na rin sa announcement mismo ni UNP President Dr. Erwin Cadorna. Sa ngayon, inaalam na ng PDRRMC at DPWH ang lawak ng pinsalang dulot ng magnitude 7.0 na lindol. Sa ngayon, Bombo Gerald, bago tayo mag-on-air kanina, ramdam pa rin ang aftershock dito sa loob ng studio na kung saan kanina nga, mga alas 8, Bombo Gerald, kaninang ongoing yung aking programa ay talagang doon ko naramdaman kanina, Bombo Gerald, yung talagang napakalakas na pagyinig dito sa studio ng Bombo Radio Bigan at kasabay nga doon kanina, biglang nawalan ng supply ng kuryente, Bombo Gerald, at yun na nga yung nangyaring napakalakas sa paglindol. Paglabas namin dito kanina sa station, yung mga kable ng kuryente, yung mga bahay, yung mga sasakyan dito sa labas ng himpilan ng Bombo Radio Bigan ay talagang sumasayaw sa lakas pa rin ng lindol na tumama dito sa lalawigan. Ito na siguro yung pinakamalakas, Bombo Gerald, na lindol na tumama sa probinsya sa aking sa aking memory, maliban na lamang sa nangyari noon dyan sa siyudad ng Baguio noong taong 1990. Ito muna, Bombo Gerald. Yes, Bombo Gerald. Since yun nga, may nakakaugnayan tayo sa Abra kanina, sobrang lakas daw yung mga aftershocks doon. So far dyan, malakas pa rin ba yung mga aftershocks dyan, Bombo Ronald? Yes, Bombo Gerald, ramdam mo pa rin yung aftershock niya. Kung tatayo ka nga, talagang mararamdaman mo pa rin, pati yung mga announcers booth, yung computer, yung mga upuan, talagang mararamdaman mo pa rin. Kanina, Bombo Gerald, bago tayo mag-on-air kanina, siguro mga 10 minuto bago tayo umere kanina, meron na naman aftershock na naramdaman. Hanggang ngayon nga, pati nga yung mga kasama namin dito sa loob, Bombo Gerald, na talagang parang sabi nga nila, natro-trauma na sila. This is their first time to experience itong napakalakas na paglindol, Bombo Gerald. Doon sa Cordillera region may 2 casualties, may natabunan ng lupa doon sa construction. So far, kumusta naman dyan yung mga, lalo na yung mga ospital dyan, wala naman italang casualties sa Bombo Ronald? Wala naman na Bombo Gerald na casualty ang naiulat dito sa probinsya. Maliban lamang yung gumuhong bahay kanina dito sa Sangbayan sa Santo Domingo, yung bahay ni Lola Dora, talagang wasak, Bombo Gerald. Natabunan yung 91-year-old na matanda, pero sa awa ng Diyos ay maayos naman yung kanyang talagayan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Ronald. Para sa Bombo Network News, si Bombo Ronald Taksay para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, undisputed #1 in Ilocos, Basta Radyo. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas na po ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Gumawa na ng paraan ng Biden administration upang panatiling magkakaisama kalyado ng Europa laban sa Russia habang pinutol ng Moscow ang mga supply ng enerhiya nito sa European Union. Ito ang nagudyok sa pagkasindak sa magkabilang panig ng Atlantiko dahil sa potensyal na matinding kakulangan sa gas lalo pat naranasan ang taglamig sa nasabing lugar. Magugunitang noong Lunes, sinabi ng kumpanya ng gas na pag-ari ng estado ng Russia na Gazprom na bawasan nito ang mga daloy sa pamamagitan ng pipeline ng Nord Stream 1 sa Germany sa kalahati sa 20% lamang na capacity nito. Naniniwala naman ang isang opisyal ng Amerika na ang hakbang ay paghihiganti para sa mga Western sanctions at inilagay nito ang West sa uncharted territory pagdating sa kung ang Europa ay magkakaroon ng sapat na gas upang malagpasan ng taglamig. Bilang tugon sa kaguluhan, ipinadala ng White House si Presidential Coordinator for Global Energy Amos Hochstein sa Europa noong Martes. Siya ay naglalakbay sa Paris at Brussels upang talakay ng pagpaplano ng contingency kasama ang Amerika at European Union Energy Task Force na nilikha noong buwan pa ng Marso, isang buwan pagkatapos ng pagsalaki ng Russia sa Ukraine. Bombo Sports News. Sa kabila raw ng pagiging interesado ng Miami Heat sa trade package para sa net star na si Kevin Durant ay mustulang hindi na raw itutuloy yung kanilang plano
Base sa mga lumabas na ulat, moving ahead na raw itong koponan sa kasalukuyang team. Kung maalala, nag-request ang 33 years old Brooklyn player ng trade noong June 30 at patuloy na kumalat itong mga balita kung saan nga ay talagang kung saan talaga mapupuntang koponan itong si Durant. Una nang napabalita na interesado ito sa Miami at Phoenix bilang kanyang bagong destinasyon. At ang sports news ay inhatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Serbisyo ng power transmission na nanatiling nasa normal sa kabila ng malakas na lindol. Ayon po yan sa NGCP. Si Pangulong Marcos nagkansila ng ilang aktibidad para asikasuin ang pagtugon sa pinsalang dulot ng magnitude 7 na lindol sa Luzon. Maging yung linya ng mga tren na pansamantalang sinuspindi kaugnay pa rin dito sa naranasang lindol. At ang mga staff naman sa Senado balik trabaho na matapos mag-evacuate kasunod pa rin na nangyaring lindol. Samantala doon sa Cordillera Region, 2 na raw itong kumpirmadong namatay dahil sa lindol. At ang driver ng pamilyang Furigay hindi pa rin makakain at makatulog dahil sa nangyaring shooting incident sa Ateneo de Manila University. Sa iba pang mga balita po sa international, itong Biden administration gumawa ng paraan kaugnay sa ginawang pansamantalang pagputol ng Moscow sa supply ng enerhiya dito pa rin sa European Union. At sa balitang sports, Miami Heat moving ahead na raw sa kasalukuyang team kahit interesado mga ito sa trade package sa net star na si Kevin Durant. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik na magabinan sa tunang pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhan ay sa Udto 34 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 12. Bagulan nyo na batihan ang Bombo News Center para sa tunang Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik banwa may atindiron kita nga complainant sa Prime Water. Reklamo niya kay ang iya kuno nga koneksyon residential ginbilingan siya komersyal. Basi nagsala lang ang pagbiling sini, no? Basi lang nagsala lang pag-classify sini. Balikan naton na karon dugay-dugay ka interview naton sa paagi sa aton nga video interview. Tanan naton labi ko ano gid ang iyang ano gid ang natabo nga ang residential na imo na komersyal. Inatanan na pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panomdom. Standby. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue. Yan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhan ay sonto 43 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. This time, balikan ko na sa piya kalinya si Bumbo Grace Lynn Lubaton. Ini may kantanan sa reklamo against Prime Water na tingala ning isa ka residente kay ang iyang puluyan ang billing ni siya nga tubig residential manimo, pero kibutsa niya nga daw nagdako ang akon nga bilaw gali kay ang billing siya subong commercial na di basigin commercialize ang tubig. Ari ang report, Bumbo Grace Lynn Lubaton, please come in. Mamadaan, live kita subong sa Studio B, kaupo daton isa ka complainant, no, batok naman sa Prime Water, si Ma'am Gemma Olvido. So, mamadaan ato ni hatag sa nga kaygayanan sa iya. Okay, hello Ma'am Gemma. Hello, mayong hapon. May hapon, ano to ang nagkanto kag diri sa Bumbo, ano ning imong problema ni? Amo ni sir, ang problema ko bala, ang tubig ko, amo niyo, residential na mo. Nakibot ko bala nga, na sang nag-prime water na, gin residential nila. Hamak mo na ang bakayaran ko. Sang nag-prime water, gin commercial. Sir? Ano to sila mo, residential, tapos ang nag-prime water na gin commercial? Oo sir, nag-commercial. Ang kabugat daan sang ila commercial, gin times 2 daan. Tinga nga nag-commercial ko, no? Wala ko kabalo. Kay daw, butak daw, daw wala man sila paathag sa akon. Namangkot ko gani nga, ano bala nga para mag-commercial ka mo? Kay tisiling ko, balaan ko. Saan dumanan kami ga-star mo? Relocation kami. Kaya ginaistaran ko da, wala pa ko gani, may ginbayaran. Sa akong ginaistaran. Tapos karon ang tubig ko, commercial. Tapos wala man ko negosyo. Amo na, sir. Hindi, pero paano mo nibalaan nga commercial? Ginambalan kanila nga commercial ang imong linya sa tubig? Wala, sir. Nakita ko lang iya sa, sa bill bala. Oo. Commercial, nakabutang commercial, industrial. Dali lang, kay White kuya ka ideya sinang bill sang basiwa, kay White kuya nagagamit basiwa. Ano ang sa bill sang basiwa, may ara kada bill subong ginakaptan? Oo, sir. Oo, may ara. Basta tabi din na yun ang nakabutang nga komersyal ang imong koneksyon? Oo, ari. Bali na, pero may ara man da butang nga residential. May ari ko commercial kang industrial. Ulihi ko nga bill ng residential. May ara na butang dra nga residential ka sang last mo nga bill. May ara gid siya. Isang nagligad nga bill, mga pila lang ginbayaran mo sa residential pa lang? Sa residential pa lang, sir. Mga 36 cubic ang akong consume. Tinamangkot ko sa gariding,
Ingko to, ang 36 cubic, mga pila na. Siling ya, ma'am, hindi ni sa 700, mga amo na. Ingko ti... Hindi maglapaw, hindi magsubra sa 700 pesos? Oo, amo na, sir, ang 36 cubic. Okay. Ti subong amo man naghihapon na nakon reading mo. 36 cubic yapon. Oo. Ti Pero- siling sa Pero sa Siling- nagligad, pila gid ang exactly ang amount sa ginbayaran mo sa 36 cubic nga tubig? ang 36 cubic, sir, mga ano lang, mga 600, mga amo na. Ang 700 ako na sir mo. Pati gani, pero why ka sang exact dira nga figure kung pila gid ang ginbayaran mo sa nagligad nga bill sa residential pa lang? Wari, sir. 600 pila? Mga ano, sir, mga kay ano pa lang ni ka-cubic, anakon bill mo. Di ang imo nga bill sa nagligad, kundi may butang mada kung pilang bayaran mo. Tanawa bill Oo. sumada kung pila sa nagligad. Dali lang bala, sir. Oo. Kay ilang taon ko. Okay, may ara man na dahil, di ba? Total nga dapat mo bayaran. Ara. Oo. Okay, kaya may ara pa na sila mga additional charges, di ba? May ara pa na sila Oo, mga, sir. kung ano-ano da nga mga ginabutang nga mga extra charges. So, butsilingon nga imo nga 36 cubic, kung pila nang sumada per cubic sa imo nga tubig, isumadahon na nila, plus pagid ang pila ka mga additional nga mga balayran. Oo. Okay. Sige, sa nagligad nga bill, tanaw dabing imo residential. Ari, oh. 400. Ang ginbayaran mo pila lang? Why gani guro kalabot 500? 535.75. 535.75. Oo, sir. Okay. Tapos sa subong yang bill, pila na? Ang subong nga bill ko ya, an ulihi, ano na no? Nung... Sorry. Ang sa subong nga bill, may dala ka na? Oo, sir. Oo, mga pila na ang imo nga, pila na ang balayran mo da sa subong nga bill? Ang current bill ng 1,300. Oo. Pero pila ka 1,300. cubic ang imo nga consume, ang pareho lang yapon sa nagligad? Oo, amo na. Subot sing ganun, amo ni galing nga nagreklamo kagid kay pareho lang ang kadamuon sa tubig nga imo nga na-consume, Oo. pero hindi pareho ang billing kaysa nagligad Oo. daw sobra lang 500, subong Oo. sobra 1,000. Oo. Kalambot ka ni sir, tag 1,800 mo. Kaya pagid nga 1,800 sang san una yang nga bill? Sang mga May. Ti nga May, ti nga asang bulan sang May, ginbutak gin commercial na ng imong Komersyal koneksyonaw. na ni sir. Sang pila na ni kabulan ang komersyal ko mo. Ti kay gabalik-balik man ko to sa ila. Oo. Permi ko to gareklamo. Ti gina-inspeksyon man nila to kami. Ti siling nila na o sige ma'am, lantawan mo lang kung mabalik na. Okay na na. Ti siling ko sa iya, ti sir. Okay na na sir, ingko ti maluoy ka man, ingko wala man ko ya income nga source. Ingko ti siling ya, o ti sige ma'am, lantawan mo. Ipagbabot sa bill ko, amo man gihapon, ng commercial man gihapon. Ang ginalantaw ko gani, ng times 2 ila mo. Ti sa opisina sang Prime Water, nagkakadto ka, wala? Nagkadto ko to sir, pero adira man lang ko ya sa may guwa nga, wala man ko to katusulod. Nga aman? Kay ang buta kay daw wala man ko ya kabalo nga kun dito ko ya sa kundin. Daw dira man ko lang bala sa may customer service. Customer service. Ano ang bala sa Oo. customer service? Na amo na gani siling yati ma'am. Pa inspeksyon ta lang to. Okay. Oo, tigin inspeksyon man to. Kaya nag-inspeksyon to, nagsiling sa akon. Ti ma'am okay na. Ti pag-abot sang Pag-inspeksyon, masilin siya, ti ma'am, okay na? Anong Oo. mo ganun, kaya nagkanto na sila, okay na dayon? Na Okay na nagtigbaliw kuno na nga. sa residential? Oo, mao na, okay na. Kay ti, sa ila man lang guro approval, sir mo. Oo. Tiya sa subong kaliway, makaaway na siya masailo sa residential. Waay. Ay, daw ginagod daw tinyupi nga mga opisyon ni Magamuni. Amo na gani, Gin-inspeksyon to, ano ang purpose mag-inspeksyon to? Para nga lang taon kung bala, ang imo nga balay, komersyal gin man o kung residential, tinakita nila to basi ang balay mo, basi may mga
ganegosyo ka tubig do? Amo nang gani, sir, gimpasulod ko gani sila sa balay. Oh. Siling ko, sulod ka mo di, kay para makita mo kung ano ang ara sa sulod namon. Aha. Ti, ginlingling Manila. Ti, okay ma'am. Siling ya ma'am, okay. Okay na ma'am. Ano kuno ang okay dito? Pag siling nga okay, ma'am? Ti, an, buot ko silingon, basi kun okay nga silo residential. Diba si ang yatubot siya nga okay na nga naka-inspeksyon na sila pero hasta lang sila sa inspeksyon. Amo na gani, sir, kay matcheck ko daw ginainto man lang nila ko, abi nila ako ya, tanga mo. Ah. Okay, sige, ipadangat ni ang reklamo no kay ang imong reklamo kay legitimate pa ning imong reklamo kag insakto ni basi damo pada bala nga mga residential pero pamangkuton tag hindi kun ano gid ang rates sang residential kag commercial kay basi damo da bala nga nagaagunto sa pangbayad nga pang residential galing iya nga koneksyon pang residential ang iya nga koneksyon pero commercial koneksyon ang iya ginabayaran. Sure. Sige Gima, ano ganin liwat imong apelyido? Olvido. Gima Olvido. Sige, ipalabot ko din sa kay Ma'am Munadia Hardin, ang General Manager sang Basiwa. Sa iya naman tamaagi. Kay kun sa Prime Water, daway kay kita diri kwaon sa Prime Water. No? Kag itom gyapon ang tubig sa subong. Ano ni ang mayo ngay muon sa Basiwa kag Prime Water man? Namin ni grubong guon ng ulo nila. No, galing kay way ni sila ulo eh. Ang Prime Water kag ang Basiwa wala na sila ulo, Kim. Kay kung may ulo lang sila, namin ni ganito ng buhok kag ipangbungguon sila nga duha mo, no? Sige, Gima Olvido, sige lang, monitor ka lang to kay i-try naton nga maka-connect sa kay Ma'am Munadia Hardin, mapabulig ta siya nga mapakayo ni ang imo nga koneksyon nga ginimo nila ya commercial kay residential man ini para nga mabalik sa nubo ang imo nga billing, ma'am. Thank you, good sir. Kay baw, construction worker man lang ba ako, sir mo? Oo. Mayo man may obra, mayo man wala. Okay. Bugat man nagabayad kami sang wala kami ga usar. Oo. At sige, ang magsubra sa 1,000 nga bayaran mo nga tubig kada bulan, kuan na iya. Siya doon na niya kabugat. Gani, sir. Wala man ko gabaligya. Oo. Gabakal pa ko gani sa ngamon ginasabaw sa mga pagkaon. Okay, di mo masabaw ang ilang tubig, kaya kape man. Gani, hindi bang gani mapuslan, sir? Oo. Tapos gabi lang kami gatubig. Hindi na mapuslan nila tubig, pero perti pa kamahal. Tapos, alas asay sang aga, waay na gid na. Namin ni ang tubig nga taga sa Basiwa ni nga itom nga gatubod amo ning sa luron ta kag ipainom sa tag-iya sang Prime Water. Gani man. Tibalaan mo gusto tag-iya sang Prime Water? Ambot kun insaktoan akon hangop. Sino? Si Villar. Ipainom ta siguro kay Villar ning tubig nga itom. Kaya daw ga panikal ginisla sang ilaya nga serbisyo nga kampiyon sa istorya, kuris-kuris. Gima, sige, i-follow up po nato niya. Ate, okay na? Okay na? Thank you, good sir. Damo gid nga salamat. Ate, sige. 6 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tayong ng alauna. Hindi bala banwa, mga kabumbo nga taga-Bakulod nga nagagamit sang nagadepende sa tubig sa Basiwa. Hindi ba lang hindi ka mo kontento kag kumpormi sila serbisyo ay. Kung lala ang serbisyo sang una sang Basiwa pa lang, mas labi nga naglala subong nga nagintra ang Prime Water. Nami pang bungguon ang Prime Water kag ang Basiwa. Galing kay wahis ang ulo ang Basiwa kag Prime Water, nami bungguon ang mga board of directors nga nag-aprobar sini. Kag ang kuan man ni ang nagligad nga city mayor naton ambot wa isang intervention nga ginimo nga napunggan ining pagtambi palad sang Basiwa kag Prime Water. Amo ni guro nga napirdi man si Mayor Bing kay Tiario isa na nga nakapalso nga nangin desisyon nga magtambi palad ang Prime Water kag ang Basiwa. Kay imbis nga nakatag sang mayo nga serbisyo sa mga katawan, naglala pa gid. Kaya nagdugang ang pinitinsya. Nabalaan mo na Mayor Bing kung ano ang rason nga ang napirdi ka. Sa nagligad ng eleksyon. Isa ni sa rason, no? May atuto nga na-interview ko sa nagligad na istorya ko nga ang bilog nila nga pamilya, Bing giniya sang una.
galing kay tungod sa issue sang Basiwa kag Prime Water, nagkambyo sila. Tisa karon challenge ini para sa kay Mayor Albi Benitez. Mayor Albi Benitez, kay total nagapapugi points ka na ginman lang subong, kay do damo kamay ginapang ubra, kay ginakambyo mo ang Bacolod, kaya rin na ang change, i-change sabi ni, kung masarangan mo ni ang Basiwa kag Prime Water, abi tagay sang solusyon da. Kaya madugay na niya nga problema, hindi lamang niya problema sa bahin sang kakulang sang supply sang tubig, kundi problema pag subong sa tubig nga nagagawa sa gripo nga gaitom. Duway na katapusan nga pag-itom sang tubig. Mayor Albi Benitez, isa hindi sa rason kung nagdaog ka di sa Bacolod mo. Damo na disgusto nga mga konsumidor sa Basiwa, gani nga ikaw ang ginpili nga mag-mayor di sa Bacolod. Dapat nga ipakita tabi ang aton nga abilidad sa pagsulbar sa sining problema sa tubig, sa supply sa tubig diri sa syudad sa Bacolod. Kaya problema sa mga konsumidor. Kasi sila nga pamagi mapamatud-an mo nga work ka ginman nga ginapili bilang city mayor sa syudad sa Bacolod. Mula na ya ang i-challenge naton subong. Why na yasang iban pa nga mga bagay ngay muon naton diri ini mga pagwapuho naton ya ang Mascara Festival. Why na ya kung ikumparar sa pagwapuho naton ang serbisyo sang Basiwa kag Prime Water. Mga kabumbo konforme ka mo? Hindi na niya makatupong kung ano man kakampyon ang palabuto naton nga Mascara Festival nga ginapreparahan subong sang tudo-tudo. Kaysa pagpakayo pulpugon nato ng Prime Water kag Basiwa nga ayuhon ilang serbisyo nga makaangkon kita sang sufisyente nga supply sang tubig, kay kun imo ni na sobra pa na nga nagamaskara kita adlaw-adlaw. Pagwapo nato ng syudad sa Bacolod, tinluan naton mga dalan, butang ta sa mga bag-o nga traffic enforcer, may kun ano-ano na lang da. Masobra pa niya kun matadlong naton kag mapaayo naton ang serbisyo sang aton nga Basiwa kag Prime Water nga makaserbisyo sa mga katawhan nga magmayo ang tubod sang tubig sang giilang nga gripo. Mas mayo pa niya sa pinakamayo nga serbisyo nga pwede mahimo sang subong administrasyon. 1 minuto banwa ang nabilin kabaga dangat kita sa tag nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa dason simana na siguro kay nagayo ang ako nga contact person nga electrical consultant sa probinsya sa Negros Occidental, Banwa. Maistorya kita tani subong parte sa renewable energy. Galing kay may seminar tong electrical consultant sa nga probinsya sa Cebu, Subong. Walang alanggid. Istorya naton na dason simana ang sabahin sa renewable energy anyway. Sa dason na lang simana kaya subong tani itong schedule ko mo. On minuto na bilang kamagdahan kita sa tag ng alauna. Banwa, this time, kung ano ito na report ni Bombo Ansindol Sorilla. Ay may kantanan sa reklamo sa pila ka mga taxi drivers sa mga naga-online booking. Ano ang panawagan ni Councilor Al Victor Espino sa sini mga taxi drivers. Okay, may mga online ko nung magpa-booking ka, may kantuan ka, ma-online ka lang. Kag mangita ka na sa salakyan. Ang iba ni, di ba na taxi, mga private cars man na. Ambot may prangkisa ni sila. Allowed ni sila magbiyahe. Kaya ang pamangkot sila din kung mag-amo ni, mag-consider silang kakulurom eh. Kada mo naging subong sa mga pamaagi nga gina-online, nga sa diin, why na nag-agi sa insakto nga proseso. Ang pinaka mga transaksyunis. Kung amo ni ang mag-uso sa Pilipinas, kaya ini ma-regulate banwa, mapurdoy ang ekonomiya sa nga pungsod. Magagamay ang revenue naton, kaya wala sang mga sulod nga taxes. Kay ang mga aktibidad, ang mga transaksyones, kuha na lang mo, online na lang between sa nagtransaksyon kag ginatransaksyon. Di why na kay balong BIR, wala kay balong gobyerno nga may transaksyon ka muna kay nagaganag ka mo sa muna kadako. So wala ka mo sa bayaran nga tax. Di mapurdoy ang aton nga pungsod Pilipinas kung amo na ni permi nga mga online na lang ang transaksyon.
Yari ang report, Bumbuan. Please come in. Bombodan, ginapanawagan ni Councilor Al Victor Espino, chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod sa siyudad sa Bacolod. Ang ining mga taxi drivers, particular na Bombodan na nadangop sa aton sa Bombo Radyo, naghanungod sa nagreklamo ni sa online transaction, no, nga mga taxis nga butang balon niya bala Bombodan nga pamasahero sila through online, i-click mo lang dira, no, kadtuan kanila kay ang reklamo ni sa mga taxi driver, especially nagkadto sa aton sa Bombo Radyo, ginhinago man ganin lang ila pangalan, perde sila. Haman niya kaambal ni sa mga taxi drivers Bombodan, ka-unfair man ni on their part nga sila ya may franchise, may permit, tapos mayari lang ni ganiya pwede ya ka-online booking, no, matransaksyonan lang. So amo ning ilang nga ginareklamo. So suno kay Councilor Al Victor Espino, actually mayara man siya sang informal man bala nga nagreklamo sa iya. Ang iniblang online man ni sila Bombodan, pero tido may permit na resolve naman na ining hambalo na gid man naton inang mga Grab bala. So nagreklamo man ni sila magluwas sa mga taxi drivers. So man ni Councilor Al Victor Espino, hambal niya mas mayo guro ma-file sila ya sang formal complaint. Ang ginanamin niya sina Bombodan ni Councilor Espino, may letter bala, no, nga ihatag abi i-file sa iyang office bilang chair sang Committee on Transportation. Agud nga ma-file niya man ni sa SP Bombodan kag para basihan niya ni nga makapatawag siya sang committee hearing or public hearing agud ma-resolve ini. Kay sa inaybaluan man naton Bombodan sa interview naton sa Bombo Radyo, no, kagabi sa Zona Libre sa LTFRB. Ang LTFRB hindi ni makaregulate sa ila because ni sang ano bala na ni gani pagtawag sa ila Bombodan, may ari ni subong iya nga kasuguan nga naga na sa ila, kumbaga naga-wave ni sa ila iya nga maka pwede lang sila ka online ni nga transaction na Bombodan. So ang liabi gid sini, just like ya sa Public Service Act na kung tawgon sang Public Service Act, no, kung tawgon sang LTFRB. So ang liabi sini Bombodan, ang LGU pwede, kaya ang Iloilo gina-work out man nila Bombodan, amo na gani nga may nagreklamo man to mo, no, sa Iloilo ning online booking. So ang LGU to sang Iloilo. So that's why hamba ni Councilor Espino para nga diri sa Bacolod kay Katie nakitaan niya man kung may reklamo nga nito ka valid man sa reklamo. So siya mismo makapatawag sini kag makaakto sa bala Bombodan, no, bilang chair sang Committee on Transportation. So pamatian dala naton Bombodan ang kabahin sa ato nga interview sa kay Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod sa siyudad sa Bacolod. Para pag-oho, actually napadapadangat man sa akon sang Grab nga do. Subong, imo sina Councilor take sina Abi bilang chair. So, ang aton sina nga ginausisa at may reklamo na sa akon nga talatapan, no. Ang aton nga proseso subong may ara kita jud hinunanon o check para mo ang availability sang regional director sa LTF para madala naton ini wala labot sang mga concerns ang aton nga mga public utility jeeps kag sang jeepney modernization program sana man ini nga issue nga aton talakayon LTFRB. Tanan ini nga muli nga sa isang reklamo labi na gid sa franchising sa paghatag sang mga taripa sa PT is under the mandate of the Land Transportation Franchising Regulation. Yes. Councilor, although kagabi we had an interview man sa LTFRB, although bas i-explain nila liwat sa imo nga wala sila sang regulatory authority sa mga transport network vehicle service amuning tawag nila. Kay according kay Attorney Salvador Altura nga sang una naga-regulate ni sila pero gin-cancel santo ni sa amendment sang Public Service Act.
So ang iya naman ginatudo ti nakadepende sa LGU kay just like sa Iloilo amo maning mga reklamo so gina-work out to sang LGU do amo sinibala because na sang Public Service Act. Pero initially anong mahambal mo dira, Councilor? Actually amo man ang isa no. Nagpakwa ko to sang information man sa LGU sang Iloilo City. Yes. Because kaya gina-implement na ang ining ano tawag sini nga proseso naman no. But I am demanding because hindi ko maintindihan kung nga but the committee is still on the process of reviewing all pertinent documents, especially yung mandate na ginahatag sa local government no. Wala pa ko sang nakita nga although I have been furnished a Republic Act bahin kini wala pa gininamo na examine din sunan bala ang Republic Act. Rest assured as soon as we have confirmation on the legal basis, well of course hindi implementar ta man decision sa Bacolod, but we have to create a separate siguro nga natawag kung anong mahimo naton bahin. Yes. Councilor, pero ang first mo nga tikang subong mapatawag ka sang ano tawag sila Councilor, public hearing or committee hearing anong well ang akon nga tani nga mahimo kun ining mga nagreklamo ining mga taxi driver okay makapadangat sila sa akon nga talatapan opisina with an official complaint or request na mapamatian naton sila. Then usaron ta ining behikulo ilang nga reklamo para mapamatian tang hinunanon sang tagsa-tagsa. Okay, sige. So, amo ning ginapanawagan mo ning taxi driver, especially ining nagreklamo man sa amon, Councilor, nga madangop sa imo office? Yes. As a matter of fact, ang Grab on an unofficial encounter na kaistoryanay kami nga hindi bala official kay tungod sa encounter ato, nakaistorya sila sa akon partisina. But kinahanglan I need to have an official complaint so that the committee can act on this no ang aton na ubrahon sini that is of course kung ano ang roles ng LGU sa nga problema because nakita ko tong Republic Act yung ginamuna nila. So wala na ginkwa na ang ini nga mandate from the LTFRB. No? Sa pag-insindi ko gina-delegate nila sa or gina-devolve nila sa local government. May ara subong bag-o nga app na nagagawa nalipat app. Gani online booking. Online booking wala fair ang pasahero ang may responsibilidad na magnegosyar sa driver. Wala ang protection ang pasahero, wala ang protection ang driver. So, hindi pa rin yung ini-establish na app. Sabi, for example, may app yung pag-book mo pa lang, ginahatag na si imong fare mo, taripa kung ano ang kalayo, ang distance, and your fare is already computed. So, may safety and security ang atong nga riding public. And as well as ang atong nga driver, may protection man bahin sa kung anong mga buluhaton. So, please bumbuan kung mabuot ang aton sigreklamo sa imo nga makari ka ako ng opisina officially then hatagan din naton sa insakto nga pagsamot. Sige. Councilor, inform na mo. Bumbuan? Bombodan, no? So, amo na ang iya ni Councilor Al Victor Espino, no? Mayo man ni ma-formalize na para ma-bring up na ni sa City Council kag ma-address na gila yon ang problema. Kay ang kakat natabo si ni Bombodan do wala na bala puder ang LTFRB. So, pwede ni ma-devolve sa LGU. So, ang LGU maakto sini whether anong himuon nila ipastop ni siya or anong pwede nga mahimo diri para mangin fair man, no? Sa aton nga mga taxi drivers nga. Isa lang ako mag-booking ka lang niya. Away ganun sila permit na. Kag butsi ka nung sila bayad tax. Gani, ting mga taxi driver may metrohan, Bombodan, no? May ano na sila, franchise na sila, no? Ga Pulaw Bugtaw na sila. So ano man, unfair amo na gani nga mayo man nga nag sila bla Bombodan, nagkadto sila sa Bombo, nagpa-interview sila kay kaano bala kita makitaan tagi na sila. Grabe nga Pulaw Bugtaw ila Bombodan mo para lang nga makapamasahero tapos here comes ang isa ka pribado lang niya, no?
no nga pwede ka lang ka-pick up pasahero, transaction ka lang daw ay man ginabayadan sa gobyerno. So amo nang reklamo sa mga utod naton iya nga mga taxi drivers, no. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udo. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. 12 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna, banwa magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad ginamang sang pila ka maimportante nga mga panumdom. Standby. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Lunta dito sa Luzon area, medyo mabulubas kung ini siyang linog nga nagtugas ang kalitan sa pila ka mga buildings, mga puluyan kag mga under construction nga mga buildings. Sa Piagalinya, kasama natin ang Bombo Radio Kawayan with Bombo Jason Filina. Sa update mga kabayan sa sining linog nga nagluntad sining lamang aga. Bombo Radio Kawayan, Bombo Jason Filina, please come in. Yes, magandang tanghali o hapon, Bombo Daniela. At dito nga, dito ka kaninang umaga ay naglabasan sa mga tao sa loob ng kanilang mga bahay dahil sa naganap na lindol kaninang alas 8 ng umaga na tinatayang tumagal ng hanggang 15 segundo. Dito sa lungsod ng Kawayan, Bombo Daniel ay lumabas agad sa FLD Coliseum ang 500 na sumasailalim ngayon sa review para sa licensure examination for teachers nang maramdaman ang lindol. Wala namang nangyaring tulukan kundi maayos sila nga lumabas sa Coliseum.
agad din nga lumabas sa mga pinunod kawani ng Kawayan City Hall ng maramdaman ng pagyinig. Isinagawa agad ng City DRRMO at City Engineering Office ang inspeksyon sa mga tanggapan ng City Hall at walang naitalang pinsala na dulot ng lindol. Naranasan din ng mga may katagalan na lindol sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan ng Isabela, tulad na lamang sa lungsod ng Ilagan at Santiago. At sa lungsod ng Ilagan nga ay isang kawain ng post office ang nahimatay dahil sa naranasang pagkahilo at nervyos na rin bunsod ng kanyang sakit sa puso. Binigyan naman ng first aid at CPR ang mga kawani at nasa maayos ng kalagayan. At batay naman sa nakuha nating impormasyon sa PDRRMC ay wala namang pinsala na sa infrastruktura at ari-arian ang naitalang lindol dito sa ating area of responsibility. Yan ang ating ulat. Jason. Yes, po mo yan. Oo, yung Kawayan kasi parang nandyan yung sa probinsya ng Isabela. Yung mga karatig probinsya ng Isabela is Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Kumusta naman po yung mga ibang probinsya diyan? Alam mo, Bambo Daniel, ang naranasan lang natin na intensity, itong instrumental intensity lamang yung naranasan natin at intensity 4 nga ang naitala at sinabi ng Feebles na naramdaman ito sa ating area of responsibility. Oo, parang wala namang pinsala ka. Parang naramdaman lang talaga yung pagyanig ng pagyanig pero hindi masyado malakas. Naramdaman nga, Bombo Daniel, at ang pinaka talaga dito sa may bandang Abra at dito sa Region 1 na yan, Region 1 at saka sa CAR. Oo, kasi malayo ng Abra diyan sa sa Isabela. Yes. Oo, sige. Bombo Jason, maraming salamat po. Okay, yan ang ating ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako, si Bombo Jason Pereira nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat, Bombo Jason Filina. No? At kuan malang, gamay malantong na batyagan nila to sa Kawayan, dito sa area sa Isabela. Yan nga katupad nga probinsya mo ng Quirino, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Daw mo nga mga probinsya. Pero layo na inibanwa. Ikumpara dito mismo sa Abra. Nga dito gining epicenter sa sining Bagyo, sa sining Linog. Okay, sige. 18 minutos ang nakaligad sa Tagnang Launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuana Isoto. This time, balikan nato ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ano ning ginaligar ng abduction dito sa Kabangkalan? Abduction gibani or ano nga sistema? Kaya daw laiman niyang information na bato naton diri daw halin ko nun niya sa dito bilasyunan ano to or pistahan. Do halin sa sugalan ining ginpang abdak. Basi na pang daya ni or nagpang ano nga sistema. Ginpang abdak tapos do ginkuha ning ilang kwarta. Sige. Ano ang latest investigation sila isang aton nga PNP kasi ning alleged abduction. Ginkuha man sila do ginbanggaan man lang kwarta nila kag ginbuyan lang to. Ano ang istorya sa likod sa siniyang hitabo? Hibalo nato labi sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton ang kumplito nga detalye. Bumbo Grace, please come in. Bombo Dan, may ara sang alleged abduction ang naglungtad last 2:35 sang kaagahon sininga adlaw sa outside ni siya sang 7-Eleven kag sa Guanzon Street, Barangay 2, syudad sang Kabangkalan. So, bamudan ang biktima dire nga isa lang kabilog no ang nagpapahayag sa mga kapulisan ta kung ano gid ang natabo balas ning alleged abduction. Si Jorami Flores, siya bamudan 43 years old, residente sang Barangay Sampinet sa Puruca Munsil sa syudad sang Bagbo. So, santo sa investigation, kaga sa pagpahayag man sang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan Police Station nga si Police Lieutenant Jomel Salarda nga ining mga tatlo ka mga lalaki ang halin sa Lamatsyan sa bahin sang Kandoni. Kaga naglambot din sila sa syudad sang Kabangkalan, Bombodan. Kag dito natabo ang pagsakay sini sa ila sa isa ka salakyan. Actually may naka-witness ni ang salakyan Bombodan isa ka Innova, no? Innova nga may color silver, no? Silver Innova.
kag nagpadulong ini Bambodan to Bacolod City. Pero ang pagpanaysayon sinisang biktima nga si Jorami Bambodan sa ilog nga sila ko nagpadulong sa ilog, no, sa banwasang ilog. Kag dito Bambodan kay may ara sang diri sa spot report pag no. May ara sang anong ka unidentified armen, no. Amo nang nakabutang kag minimo lang ni sila gingkuha lang ang kwarta na nagabalaro sa 80,000 pesos sa ila sini nga tatlo kag makita sa litrato Bambodan nga may motor da no bali ilan sang victims no ang motor do bali nabilin lang na kag gingkuha na sila. So pagkatapos sang pagkuha sang kwarta sa ila Bambodan ano sila nag-decide ni ang mga armado na i-release sila or buyan sila Bambodan. Kaya mo to ginbuyan, wala man sila kuno mga pilas. Wala man sila ginsakit? Yes. Wala man sila ginsakit? Wala man sila ginsakit Bambodan. Gingkuha lang gidang kwarta. And then, wala man sa maginambal sila kung ano? Wala man na Bambodan, no? Ang kapayag diri aton sini nga Deputy Chief of Police. Basta mo lang na gingkuha lang gid ang kwarta sa ila kag ginbuyan sila nga wala man lang gani sa lawas nang lagob kuno. No, dason amo na to. Tapos ang ato sini nga kabangkalan na PNP Bambodan ang nagpatigayon sang TI sa ila or sa iya sini sa victim yung may ginako man siya kuno sa mga kapulisan ta Bambodan ngano amo ginayang obra nila kay actually wala sila kun obra ang victim ni bali siguro ngiyas ila sini nga lakat pero mini sila ga panahor bala no sible kag amo na kung magdaog lako mga kwarta ila sini nga buha kag si Bambodan as alleged no information confirm pagid kay ining mga biktima may lakat gid nga hindi ang duang Dali lang. Ining tatlo ka mga biktima ni pila gid ganing total nga nakuha sa ila? 80,000. Pila? 80,000. Ay kadako 80,000 bisag mga 8,000 lang una ko nga na pamatian 8,000 80,000 gid ya? Yes, Bambodan 80. Oo, tinga nga daw kadako sa kwarta nila kaya nagkantom lang sila sa bilasyonan. Diba si supot-supot na nila guro Bambodan? Pila guro manahor? Diba sina namutikan ni silang daan na tiktikan ni silang may amo sila kadako nga kwarta? Posible na Bambodan. Kagati alleged information nga duga pang daya pa na sila kuno sa panahuran. Okay. Base antong kwarta to dinag-ando nila? Posible Bambodan. Amo naging bawi kuno sa ila. Oo. So, muna ang information nga nakuha. But may ari pa ni sang progress, no, nga report nga magigikan sa Kabangkalan PNP. Idugang ka lang karon. Bambodan. So, Bambodan, mamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan Police Station, si Police Lieutenant Jomel Solarda. May nabaton kami nga tawag nga miyara giman nga gingkuha nga tao sa sa dara sa 7-Eleven sa Guanson Street. Barangay. Tapos Guanson Street sa proper gate sa sang Kabangkalan. Okay. Sakop guro sang Barangay 1 guro na. Sige. Tapos report ging kadtuan namon to may ara nga witness na nakakita ging sakay sila sa kasalakyan Innova nga gray daw or puti dumana. And then pagsakay sila sa Innova going ang base sa ila going to Bacolod nga area na kuno. Oo. Ang ang way sang salakyan. Yes, sir. And then sang 7:30 naman sang aga na namon na nagkadto di nag-report siya man to ang namon nga victim